Tayo na po ang lahat. Pangako mong binitiwan, ako'y di mo babayaang mali malihis sa iyong daan. Di mo pahihintulutang madaig ng kasamaan. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon sa so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way suma inyong lahat. At suma -iyo rin. Dinadala po natin sa ating banal na Eucharistia ang petisyon ng napakaraming tao. At dahil ang ating komunidad ng Nazareno ay global, international, marami pa ang mga petisyon na galing sa ibang bansa, sa iba't ibang sulok ng daigdig. Bagamat meron tayong mga limitasyon, sinusubukan natin sa ating abang kakayahan na nagpapakumbaba na ilahad sa Kanya ang nilalaman ng lahat ng ating kapatid saan man sila sa dako ng mundo. Tayo po ay nagdadasal para sa isa't isa dahil tinuturing natin ang bawat isa bilang kapatid at iisa ang ating Panginoon. Mga kapatid, aminin po natin ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaaming ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal, sa mahal na, na Birhing, na Birhing Maria, Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihan Diyos, patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap nitong apat na pung araw ng paghahanda at sa lakas na dulot ng iyong salita, ipagkalo mong maitalaga namin sa iyo ang banal na pagtitimpi ng aming buong pagkatao upang kaming yung laging marapating magkaisang diwa sa aming pagdalangin sa pamamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Nagsalita si Moises sa mga tao. Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain ninyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Ngayon nga'y itinuturo ko sa inyo ang mga tuntuning ito upang sundin. Unawain ninyo at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ang ganito. Ang bansang ito'y matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban ang Panginoon? Aling bansa ang may tuntunin kasing inam ng mga tuntunin ibinigay ko sa inyo ngayon. Ngunit kaing ingat kayo. Ang mga bagay na inyong nasaksihan ay huwag ninyong kalilimutan o ipagwawalang-bahala habang kayo'y nabubuhay. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga tagasiyon. Yaong mga pintuan mo, ay siya ang nag-iingat ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo. Bibigyang kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya'y naguutos, agad itong natutupad. Dumarating sa daigdig na hindi nagluluwat. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Kay hakob niya ibinigay ang balita at pabilin, ang tuntuning mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Magsitayo na po ang lahat. Ituro mo ang daan, ay, salita mo, Kristong mahal, Espiritong bumubuhay, nagtuturo't umaakay, na nagnanais makamtan ang langit na walang hanggan. Sumain ang Panginoon. At sumain rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong yon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Huwag ninyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at aral ng mga propeta. Naparito ako upang hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo, magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kalitlitang bahagi ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga kahit sa kalitlitang bahagi nito at nagturo ng gayon sa mga tao ay sa sa pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin yon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ngayong Merkules ng Ina ng Laging Saklolo, binabati po namin kayo sa pagpapala, pagbibindisyon, pagbibiyaya, pagkakaloob ng napakaraming grasya mula sa ating napakabait na Nuestro Padre Jesus Nazareno, ang salita ng Diyos ngayon. mo, Ebanghelyo ni San Mateo, ukulito sa utos, alituntunin, ordinansa, habilin, batas, na siyempre yung sundin natin. Eh, ang tao ngayon, sapagkat ito'y batas ng Diyos. Eh, kadalasan, eh, kayo mga mababait at nagsisika po tayo magpakabanal sa kasalukuyang salilahi o henerasyon. Hmm. Yung sekular na pananaw, bakit? May Diyos ba? Pwede namang mabuhay na parang walang Diyos. May Diyos ba? At utos? Utos, utos, utos! Lalo ngayon ay eh, kalayaan. Oo, oh, marami mapagpipilian. At siyempre, pasaway tayo. Hmm, ba't ko susundin yan? para sa sambayan. Ha? Gusto kong gawin ko, ang gagawin ko. Yan nang uh, yan nang uh, hmm, kalagayan po natin. Alalahanin po natin, ito ang kwaresma ay pagsasariwa, pagpaparibago ng ating kaugnayan sa Panginoon. Una yung sa Deuteronomo, yung Dekalogo, sampung utos. O alam niyo yung kautusan? Huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, igalang mo, ama at ina. Sapagkat kung lalabagin po natin, hindi naman kailangan Kristiyano ka, o kahit naniniwala ka sa Diyos, ito'y kailangan natin para yung kaugnayan natin sa isa't isa ay magpatuloy matibay sapagkat ang kaugnayan natin sa isa't isa batay sa tiwala. Kung ako'y papatay, kung ako'y magnanakaw, kung kayo magsisinungaling, kung ako'y mangangalunya, ngalunya, uh, gusto kong gawin ang gusto ko. Masisira. May masasaktan. Fundamental yan. Kukunin ko yung sayo at gagawin kong akin. Pinapaalala ng Diyos na Siyempre, kasama doon sa sampung utos yung pagsamba sa Kanya. Pero yung karamihan dito ay kaugnayan natin sa isa't isa. Patawarin niyo po ang aming pagkamasuwayin. Marami sa atin ay punong-puno ng puot. Marami sa atin ay madudumi ang isip. Marami sa atin, lahat tayo ay nag-iisip ng masama sa kapwa pinapaalala sa atin sa ating ibanghelyo, mga kapatid, sapagkat si Moises at si Elias, ang kautusan at ang mga propeta, tinutupad, ginaganap ni Jesus. ba diba? Meron tayong sa Biblia, lumang tipan. Hmm. Pero nagaganap ito sapagkat yung utos, ginagawa, inaako natin. Hindi lamang yan nakasulat sa labas. Dapat sundin yan. Oh, kung hindi, merong uh, kaukulang uh, parusa. Pinipili natin yan. Alam ko po, mahirap po ito. Isang buong buhay. Kung nagsisimula lang tayo, malaking reaksyon. Pero tayo, alang-alang, hindi lamang sa kaugnayan natin sa isa't isa, kung di sa pamilya, katapatan. Alam niyo yung katapatan? Kasi pagkat meron tayo mga pinapahalagahan, eh uso ngayon eh, mag, wala naman Diyos, pwede mo nang palitan yung kinakasama mo, eh, sawa ka na. ba? Diba? Maraming mga ganun. Pamilya, kung tapat ka, kung nagmamalasakit ka, kung pinapahalaga mo yung damdamin ng mga kasama mo, isang sacrifice. Kaya ngayon, yung, yung koresma, yung dasal natin, yung na, pagtitimpi, dinidisiplina mo, yung masamang hilig mo, sapagkat kung manggibabaw yun, kung pipigil ka sa layo mo, ikalulungkot mo. Pagsisisihan mo. Hindi 'yung hindi 'yung pagsisisi ng kasalanan lamang. Nagkamali ka sa buhay. At ang mga epekto nito ay hindi mo na maibabalik. Pwede pa, pero napakahirap. Kung nakasakit ka na, matatanim na 'yon. May pagpapatawad pero lalong-lalo na tayong mga Pilipino. Napakatagal ng proseso. Kaya ang pakiusap ay eh, manatiling, sumusunod. Sapagkat kung nalabag yan, gusto mong basagin ko yung vulnerable tayo eh. Kaya paka-iingatan mo yan. Parang baso tayo, parang pinggan tayo. Parang tasa tayo. Kung mapasag yan eh, o oh, sige, paano ba natin? Eh pwede, pwede. re natin. Pero, mabuti pa sa simula't simula pa, paka-ingatan natin. Pasensya na po eh. eh, eh. yung pag, pagmamalasakit at kanina nagsimula ako, maraming mga, hindi ko na ma-responde lahat sapakat napakalaki natin. Kung iisipin ko lang yung sarili ko, wala na akong pakailam sa inyo, gusto ko lang yung sarap ko. Bakit? May karapatan naman ako mag-enjoy. Uh, mag hindi ganun ang perspektibo. Alam nyo, marami mga malalayong lugar pa. Sila'y nagdadasal para sa atin. Tayo'y nagdadasal para sa kanila. Sapagkat ako'y, siyempre, ako, syempre, ako yung, yung pari dito. Bagamat yun ang pakiusap ko sa inyo, yung tingin natin yung pamilya, itong munting komunidad, tama yun. Pero ngayon, 'Yung tulong natin sa isa't isa, sila din. Ordinaryo, payak na tao katulad mo, malayo lamang. Pero ngayon sa social media, nagiging malapit tayo sa isa't isa. At kung gaano katotoo, kung gaano katunay, gaano ka ka, gayon din sila. Ika nga, meron tayong petisyon. O, oh, di ba? ako, mag apply ako ng visa sa embassy. O, oh, sino sa inyo may karanasan nun? Di ba? Pahirapan. Pahirapan, di ba? O. Oh. Nakikiusap ka, may petition ka. Mm. Napaka-stricto. Paghihinala yung tingin iyo. Pero kung marami ka mga referensya, ah. Hmm. Ah. Merong ah, nagpapatuto sa, eh, hmm. Ah. Medyo nawawala yung pagka duda sa, ah. Hmm. Ah. Totoo siguro ito sa dami, ah, Oh, ah, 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 galing pa malayong lugar ito, ah. Hindi ba? Ganon tayo. Naintindihan niyo ba ako? Kung tayo lang mag-isa, ay eh sino ka ba? Hindi naman kita kilala. Pero kung may nagdadasal, tumutulong sa malayong lugar pa, kapatid kita, ako'y nagpapatuto tungkol sa iyo kung yun ang gagawin natin sa isa't isa. Di ba? sana mapaliwanag ko lang kung paano tayo nagtutulungan. Kasi ang diwa ng salita ng Diyos, wag yung sarili mo. Ako, sarili ko. Wala akong pakilam sa inyo. Wala akong pakilam sa Diyos. Bakala kayo sa buhay nyo. Hindi po tayo maring mabuhay ng ganun. Kung hindi, yung mga komunidad, natin ng nasareno, ng debosyon. Magtulungan po tayo dahil tayo magkakapatid at ang Diyos ay nag-aalaga siyang ating magulang. Tulong ni Maria ni San Jose, may santo ngayon, si Santo Ribio ng Mongrobeho. Hmm. Nawa ay tumalima tayo, sumunod tayo, maging tapat tayo sa mga utos ng Panginoon para sa ating buhay. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos na ating Ama na nagbibigay ng lahat ng mabubuting biyayak upang lagi natin sundin ang Kanyang mga batas na may bukas na luob tulad ni Kristo. Tugon po natin, Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang simbahan naway maghatid sa mga tao ng liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng pangangaral ng Ibanghelyo. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang mga mambabatas, naway magsagawa ng mabubuting batas para sa kapakanan ng mga tao. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang mga pinuno ng pamalaan, naway magpatupad ng mga batas at maghatid ng kalayaan at katarungan sa kanilang mga nasasakupan. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang lahat ng tao naway, makilala ang Diyos at sundin ang kanyang mga batas na nakasusulat sa kanilang mga puso. Manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ama naming nasa langit, pagkalooban mo kami ng biyaya makasunod sa iyong mga utos at magtaguyod ng iyong batas at salita sa lahat. Hiniling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo na po ang lahat. Puri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandang loob, narito ang aming may alay. Mula sa lupa't bunga ng aming paggawa, ang tinampay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang pong may kapal, ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka Diyos sa manglumikha sa libutan sa iyong kaganda loob. Narito naritong aming may alay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu Kapuri-puri ang Poong may kapal ngayon at kailanman magsitayo na po ang lahat Manalain kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama nami lumikha, tanggapin mo ang mga panalangin at alay ng iyong sambayanan at kami ipagtanggol mo sa mga ligalig sa buhay pakundangan sa paghahay ngayong ipinagdiriwang sa pamamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Kristo so na aming Panginoon. Sa kali mong kami bubuti, isinugo mo sa si Kristo so upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga api at dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at pusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa na manghela nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilhod po ang lahat. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bagi niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Panggapin, Ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inibot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Magsitayo na po ang lahat. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang ginagawa namin ngayon, ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't ali namin sa iyong tinapin na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaling api may simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming papa at ni Jose na aming ubispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat na mga pumanaw. Lalong-lalo na ang kalwa ni Clarita. Kaawaan mo sila at patuliin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagidapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhing Maria na Inanan ng Diyos, Ina ng laging saklolo. ng kabiyak na puso niyang si San Jose kay San Apostol ni San Toribio de Beho, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong, Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, <coughs> kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili na nakakagaling na utos at turo ni Kristo na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapan, araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon sa so Kristo, sinabi mo sa iyo, mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungyan mo nga aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala. At pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumayon po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumayon rin. Magbigayang po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad na mainayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kami naway pabanalin ng aming pinagsaluhan sa hapag na banal na pakikinabang sa ikapagpapagindapat namin sa mga pangakong ibibigay sa pamamagitan sa Kristo kasamang ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabasbas sa mga deboto na kanilang mga kahilingan at dasalan, mahal na pong Jesus na sereno, Iniyak mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggam mo ang niyo ang kan nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po niyo mga daladala nila mga imahin na dasaran sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala ng mga pangangal sa binyang na ikaw ang ibig at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Paglayin po rin niyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Yeso Kristo. Salamat sa Diyos. oh